sallallahu alaihi wasallam makakedah salakan naging putak pangatatampak ang mga ito. Na ay kasama takyat ang pagamunay. Oh, ayan na mo sa din nagitampo na nagitinin. Naging so mga darpa mi buni ko diyan sa makigala sugo. Na ay kasama dalam. Amadan untuk madam sama dan nama mga tuan ni tanusan. Oh, na kana bugianan. Iya salabadu. Na ginan sore o tanurun. Na ito way buni. Oh, ayat na miat ng tasasi lang ini tang bicara no. Oh, na mapakaya adem pa may tuntusan mas mala. Adi yung ayaw pamanakyan bulingan na namin. Wazalzalatan na nayawan niyo at Nabi sallallahu alaihi wasallam so mga linog ang makaptubog na ayat na kapagpagaadnanan na samab sa giyang punto ang mga anaadusa at imang lola dahil dagyan ba pamana inaloy tanong oy kapapantagan dun sa giyang kaiyamasa agiyang kaiyang pamana yang aloy tanong akatu Nabi sallallahu alaihi wasallam apakat taling masih kuurian umasanian asalin sa kapantagan si wah na ay tumaki abadong awas na lamay na si baling sa giyang kaya da kapatay sa kayo narunian dinunewa pakadal sa nung kapatay amay kadinyan kesunsang putuwa kalapit na pagbaso sa giyang kaya masa na aya pikiran niyo na upama ka aya pagkain na dusa na magatos 1% na so mga 80% na puon sa ganun makabubay. Kainom po siya sumama, kakagiriya o pamana ay bugingaw na di ka kailay sa nakabubay, nag-ipis po niya. Suwala na so. Nanamiya kadakdakla o pamana ay no tulog sa giyang putuha. Kamparado siya kapun sa giyang putuha, kaya tagalaw ng putuha mo ito. Kabaad namiya ilay nga mama di malulubad. Naima to na ino madak lagi maanggel bersama manaya kakagayad na di mauraw nabay sa kanabu uba o pamana ba iya karmanian nakaanak keto pernah na karmanian na ipo panalaw niyang panagino niyan si pamana sana ko agi gino ini sa opisina nasuki iya nangani sa ni sumpatan nila nagalo auto yang tua miya kapan bibira kanu nama ko bay kami at tingin ang kutuwa bay na ba iyo tumong oh nito tapi ako piniyaw niran ko ang utati daw siya na rin mama tali mga pito nababa sa alaman siyaran naging kaya babay na puro ali sila dito uyang kutuwa ginawa ini oh puro na tinino kayo niya tingin ni puro tingin na kuwan na ginawa yaran na tingin niya tingin lang watin ng atik siya na mga ayawatiks. Oy, natigin na dali na adna araw mga manong natigin na oy. Lima ka to watigin ni wata. Katay tigin para sa maruma wata sa mga wata. Natigin na ino kan na magiginan. Natigin na diga dito. Subhanallah. Subhanallah. Now keto sa inyo na igira na mismo sa mga sunduro ay din makasubok. Sa tingnan ito na kami aso ang maapit siya mga bairakan. Mga tuko kami namin parking sa mga kampo. May nga yung mga trang namin atpat na buboy. Ngayon, niyan nasumilod siya mga pakso. So, wala na suti. Naisip namin na sukarumanin at kasakit. Isip namin na abroad sukarumanin. Isip namin na padagat sukarumanin na tumirip sa Manila. Buhay. Na pinigino at tigo magidanong. Ini ng gula. Gina ni masak ito. Okay. Suwala na suti na umanisa na ilayan niyan so mga wata mga ragad na maluni o kundura isang nakapis mo kadid na miyak alala ang miyak kasarumag sa mga bayi kung pamanakapakan bilabog sa lima pero sa lima ada masarang masusugur kasangkapan amin ni sarumagin ang kaya kadaklan si ko pamanakapakan bilabog sa lima na laliman yang kana na Amerika man ami ka tiksya sila na tigin na palantigin karak na pisbuan ka. Na ini to lagi na ini palantigin. Na ano man nami kalalaro wa makina. Oh, ako sige dulu. Na piang si bagi yung kutuha
Ato na gumaganda ba karon na ni pamalantigin sa dunia. Una, naaya ka taon ni dani, una ay umiya kay dai sa Facebook ni naging mo tuwa ginawa niya. Takin iba amini kayo sa dunia ang tuwa kanalaluman niya. Suwala. Suwala na siya pantanong niya. Bismillahirrahmanirrahim. Hamdan wa syukran lillah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'd. Mga yuksami, mga pagayami, mga bubemi, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kanay siya na pinalamatan ko Allah sa bigang tanong niyan ko lagi dia na malaiyar ko mga pamugay niya. Di niyan di ipamimili si ko mga tawa kabaya yan suka pakas lang yan sa maliwanag. Ginan so turuan wala turuan yan awida akal sa ande manayay kapakaran ni si wala makaapas so kawiyag-wiyag siyang kaya dunia sa tugumpiya si ko kapubalingan yan si ko ano nga namuri sumano siya ada mabaloy ang Muslim na tumuada din makabayan ko dunia. Sabab sa may kamaumadan so alungan na mauri na sulang-ulang mga kafir na palaya siran din makapendingan-dingan sa basirang buloy ang mga Muslim sa mapiapan marado sa mga Muslim. Sebab sakali as Muslim na mapiapan ibarat na ukapan tagi kapatay ad na dusa niya na danyan lakay tubag. Na udiron prilaan wala na amay kamong masa idanagyan na adam ko oras na pagkaliw wala ko naraka. Ugit na bunditan o katawan ay diyang kakati niya. Nakito ba may kamakaliw din sulang-ulangan ng mga Muslim ad na mi ad parate ako mga pusuiran ang lagi ko indang na terun wala ko mga malaikat akhriju man fi nari man kana fi qalbihi mithqalu dharratin min al-iman pakaliwan yung kunaraka agyang kutuwataw adun matatagu ko puso yan aparate lagi o indang at tikapatin mga anak. May kumakaliw sira na ayaw malambor una so mga tawas suminimba ko sa lakaw wala na kiluban nagyang kutwa pinto ano naraka na di din kelakaan sa dayon na sa kasulatan ro nagito so piya tulu Quran khalidina fiha abada tatap sira nun sa dayon na ay kuna ay barat na sumanusia naging gaya bumaya sa gayang gaya dunia alangwa na mapi apan antaman nagudangwa na ikasunuro ginawa na palay niya din na siyawita na may kamakaw masadong na mauri na kapag sa gayang puto at tang pala na punaraka sa dayon adid na nanayaw niyan aragun akapakaliw niya na tungo abo din ng bibalo ya kakabang ada wanian kiyo dakan. Isa ba pa so mbalo yung Muslim pagpanalamat sada lagi diyan panalamat si wala kakagi ini mayroon wala giyang puto miyak kalala iyarda ko pamugay niyan ko mga ulit niya. Sama na yan pamanik mga sobrang makabiliw na tao sa dunia na ba din sobray sa kabiliw na Muslim.
Agiyang kutuwa kadaklanon na palayad nuto ko paginataw ko sa lakawa panarim ako kapangintugan. Ad na pasimbo na sa apoy. Ad na pasimbo na sa pia narang ko ni pamikiran apya kataga sa simito akisa sa nini. Berang-berang ad na pia gitaw-taw ad na pasimbo sa krus. Na adun pa na pasimbo sa tamparasa. Ayak pa na rin iran na ayak ko nagtugumbuil sa manusia na tamparasa. Napalayad na ng pakadagadagun sa iyang putwakan. Wait na so mga Muslim, haad na mga dusayran, amin ni sujudiran sumabungiran si ikwallah, na amay ka mau masasiksaan siran wallah si sabab sang putwa dusa dairan mataubat. Na uman keraw ta apo yagiyang putwa raradu sujud ko mga bungiran na makandud agiyang putwa apo. Adinyan pangaraw na agiyang putwa mga benengiran amin ni sujud mini pangaling bubaan si ikwala. Sige na, nama na ini nagyang kaya kapkay letano sang kaya kanaba mga Muslim adi siran yung gaya gumaya na obatan na mapikira sirang imapuro na gumalay menang na gumalay daradat na sakatan may mababa kauma adeng ketanwanan na mataan akhir sikan sa mga pusutan. Wah, nakagi upama na aya kaasig kakiran nakagi magda sa pelin magda sa tra kapipira ka milyon na arga yan mababaling sa giyang utwa walaya pipira puno ka andena asunti ko mga lok sa alawang naulang galatong na ikakasiging kasiran kakagi sa ka na tulot-tulote man na kabisitang ka na bapiyang panbisiklita na da wait na sa ka na Muslim ka aw tarima ang wala agyang putwa kababaluin ka Muslim na malakay yarga adigiyang ka iya dunia gusulangan na mapapadala mautul mu'mini a'azamu indallahi min zawali dunia. So kapag po tayo mu'min na tanto tuwa mapanaduk wala adi sa ayam magba na sudunia kada baon anuhum wala pamakabod na magba sudunia akatampunan nun sulangwa ng mga kafir na ukatampunan nun sulangwa na mga laiyarga ang mga kasangkapan patemutamukat na dit na to arga sa pangingilayan wala wait na ayam mapanaduk wala nagyang puto kapag tayo sa katawa mu'min at naparating niya siko. So ginan igira na sumungap pungay sabot siko agamanian na lagi ko yakap pagkailan niya sa ginawa niya na mabuba na ayam mapuro na si Duterte na ayam mapuro na sumanga tao sa Amerika mga tao sa Japan o kagi isa na namiyapa sa dagat sa dunia so mga tao sa isang pamanat China kakagi ako pa nga ilay sa giyang kayang mga payagan ang putwa mga pipya lingaw sa ginawa mga darpa na may lay suwalay niyan nagitipturo na ayam na yung nagkitalas yan na tinasakan na mababa ko'y pangkatan di ka igira akiadnan sa parati agiyang putwa o pamana manusia na sudun suwalay mitiroon sa tingin na ana ma'abdi hina taharraku bi syafata pedakan suuri penakan kumasa ayakap ke kau ugiyang putwa belam dulian na sabab putahin tadminra na mga babae barat na pikiran kaman no mapi ada di sungsi Duterte na pakauunutakan yan mapi abakan na makakakabit sa iyo tatrakyan na ipapait pa ika pipiyad na ginawa kakakaya kaunutan makanagiyang puta presidito na igada kaamay kaayad na padagan na swalla asa kanya ni dato ko dunia na dato penukulungan mo malik yaumiddi kirko upamana kadato si ko alungan kiyama nasa kanya ni kirko mga langit na gusto kanya ni kupa si kumani na matatag lupa na piya ka lang kapiyan na padukan yan umasa katatag dito ay tama na ka na kay daradat so giyanan iman to na isa madaawid akal na igira ayat pagkaloy na
So pantag ko kapag agama na madakla pagkagud ang putwa pamamakin ganyan na miyasmun ng putwa pamikiran niyan kasabaw sa agigugumbu ano saytan ng putwa puso yan na aya din yan ipangunsi nagyang kaiyakan nagyang kaiyak dunia na igira ayam yatampar nakatakabur kapamagitong sa bangensa na di kepo sa upaman na baka tupo yan sa pumagusya ko bangensa niya na taman din sa upaman na kilid dunia na miya kauna ang tabangensa niya wala napikiran ka manigiraan na gawin at tunduk-tunduk ng kaya mga layar at rakaki beruruta na sen na duto pagkubayaan sa bagi inangin na tanto tuwa marsik sa pangingilayan wala igira aya mapapadala mo na katakabur na kapag-ilaylay na aniran naman na aniran katukoy al-azamatu ridai wal kibriya o izari paman naza'ani wahidan minhuma alqaituhu fin nari wala ubali suati wala sukap mala-mala nagugiyong utuwa kapangin puruan na katakabur na sipatak nanan nagulawlak nanan nasa dun sa manginupulakan ko isa sang kananaluwa malam-malamang po pakalaan niya na ginawa niya natakabur kay puro yan na ginawa niya napalan tignakan ko naraka sa diya kandun pa kayo mga salito taman sa amay kamakauma sa alungan na mori sa mga takabur napaguyagin siran wala sa lagi o mga pila sa kala apakipulus siran kung wala sang putuwa malilim ng mga tao kagyuto so kaya malamalairan why aginan so upamanatantun na isisigir o anta ay kebetulan sa honorable why anta ay kebetulan sa busing na kebetulan sa madam atau nga na upamana makalbi ko sa lakaw ay suwang lang aso na ayami aloy na surga ayami aloy na naraka why, namadakanak ng ginawa di tanurugo ki mami. Iyatang ang kanugo. Why, kuguna kanu din kamarani kanugo. Di nanti pag-isu-isu suwaga mayroon. Sa taman sa adong puniman tuwa padupo mga nakuda o mga Muslim sa iyong kairanaw. Auungkir niya na sukawiyan uriyan kapatay. Kainiran di pagraba. So kamapi ano mga lulubay. Iniran isuman sama dia di panarapusawan so kamapian mga tao sa dalumay kakagidiran paparatian ubasiran pelitayaw wala sa anuman ng muri kaya pipikir niran na da akawiyan uriyan kapatay yan balasan tan wala alin tan wagi kaya katir Nabi sallallahu alaihi wasallam siu-siu dun na pamanak pumakataling umah. Sakya tiro anian mo sa tiga na inna min waraikum ayyamus sabr. As-sabru fihi nakal mithlul qabdi 'ala al-jamr. Mata nating Nabi sallallahu alaihi wasallam pakataling umadun sumangaw iya kapunta. Pakataling umadun ang putwa masa kinahanglan na sumuslim. Na may lutian so kasubar na may lutian na iya puto kapunta na ang kay nuto na kagi masa amapi andak kadan pagilay na ayak kiling kaun na giyang puto so kang uparateya na ayak kiling kaun na mga tao madudunia ibarat na sumungka ko kadaklan ko mga datu na ayak kesima ka ulaw-layran nagyang utuwa pamanagubay iran sa giyang kaya kadu dunia sa kana ubaya kaili ngakiran na awida akan saan manay kapakapas o pagtaw sa alungan ng ori ando manay katagumpyo kapagigid na katagumpyo kapagpagagama ayak kaili ngakiran na sugubaya sa giyang kaya kapasuwiti upan nakat giyang kaya ginawa nasumong kasi ko kadaklan ako mga kawasan na lagi na basiram po ibarat na maguto ng gabi na siyang kaya mga layar, mga restaurant susira sa Jollibee sagi nga mga nasyapingan o di na pupakaragay sila sa gayong kaya
di ipamaripikan sa kilidaragat, di sira dulu di malabu. Dan na bang kakira na keneg apantag si kukapan na agama, nakapan na simba, kaayat na kalidap kasima kaabtadiran, nagyang putwa, anton ini kaplamidan. Na ayak man nadihilan ka, nasukadaklan ako mga kamuda, na mga kamuda, mga raga, na lagi dito kasim akakiran, aaya, bubuto na niran, nagyang putwa baya kinala. Nasuka ko sabo ada ko mga padagang na lagi danan oy nasuka si ko kalili da mga tao sa dalamay na lagi danan na ayap na masakit ito na gira nasulid ka pa sa masjid na ko mga kompanang kutuwa ka dumi nasuat tigyan sa mga tao apadak na ko parateya padak na ko awid akal ko agama na ayak karag ni kiranda kalqabdi alal jamar lagi disiran ugumaga maksawaga nagyang kana na kaga maksawaga na madakudanan ko kapumbal sa udida na amay ka mata na itong bulalan na tawan na itnamar kau di ka kapunggugu niya yung utang mayawa sawa mayawa yubu ay naway pikira ka manigid ami agama ka ang tayo kaya tangan la aba anto na boy ni initido kaya to napakan di ka di makapamirin-pirin na puno ba ya masari itu kan lagi utar yu buati ka natantuan na mga ayaw ugid na ay sakit yan ng pamakain makampalakan na wag so ay mga na ini na kaya kay sabutan ng Nabi sallallahu alaihi wasallam aad na kurian yan amar na masa kakagisum ad na paratian yan na titindig ko benar ad na tindigyan si ko agaman yan na mampian din ng pagatap na rinuin niya ay public igira na rinuin niya si karuman niya kadisiran makapagayon sa tito na rinuin niya pa sa mga watayan na dinilan niya sa mga pagalinyan na sa kamuto na sumanga doksiyan, na sumanga siringan yan, kukumagid na dalmay na ayan yan din misusupa ka sa tito. Kadunia ang puta mga tao. Yan ang sukat ng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Apakatalin uma, agi ang puta masa, akikulang buong puta malipito. Kakitain laylin muslim. Ayak kalibut niya na lagi sa bintas o kalibuto o kaguri. Adib makapuno agi ang puto mga tao. Sa iyo na siya di makapurumba ka. O ay, igira na epilisingan ang utap lalakaw na pulaos. O di na si imianas sang puto lando. Kakagidi po kanuno. Nagyang puto ki aluyaw ng Nabi sallallahu alaihi wasallam na mga ilat nag-ibarat sang puto kak limngi ko benar. Nagusto di ka keto na mga tao puntod. Na kaya libut dengan supusiran jadiran ketua nagyang kutua benar sa siisiran mimuduk sa giyang kutua kablangan o karibatan nakapaginataw sa lagilid ng kuta pulalakaw ginaloto-luto adalam asuting mga lok sa mapiyabang kanbarabod na limang kanadika kilay o ay nagito igira na berang-berang na kerumpakan ito sama na yan na kukuma agit ng kaya kadaklan ang pagtaw mga Muslim sa dunia na di marumpa-rumpak sa kapagitaw na sa kerumpakan niran na ay marunong naroon sila din bikalitaw ay suwat na suwat ay kadakliman to mga Muslim si isiran matatag kubutan ang kanderoka yung kaya kaya abuga marawi na miniraba kagiyang kaya bangsa maranaw na murang-murang na kaya tag-un kira nagalibok mga raga di gagalibok sa giyang kaya mga kumpanya sa mga Luzon, Visayas na may kadak-dakala di ibubota kakagya ayan na ni porora ayan na giyang kutuha pa din sa kumpanya ang mga Kristiyan na sosaitan na din yan ibubur ng kutapuso nakagya mamipulog na may kabuota sila na dinibataw ng mga Luzon di ina yan iran ng limanutod na sumya kasi mo nakanabad tingin sa pulo nakanabad mo na ay kadakliman to mga tao matatapusan ka ng mga disagwan igiraguloy. Nasa din sa di ka pagubugo mga Kristiyan na di ka pagubugo Muslim.
Nasa di kan drag o Christian, di kan drag Muslim. Why? So, pamana dito di idaro ka. Naso di ka suba-subang o mga kantianos, na dito mahuli ka suba-subang. Why man niya ng mga daro ka. Gitu ba, miya lirang na diyang putuha. Laki niyo, bangon at tigil nakapanis siya ang kaya o pamananan na pangasasabapan sa kaya mga linog o pangagagad. Oh, dito yung itawagin ra. Daan tanong na inuna naging putuha hadith. Kapakat taling ang putuha masa. Asuad na paratiyan niya na kumakarin ko untulatin na lagi disiran o gumagamak sa waga. Pati yung putuha ka ba sa Quran? Aso kagamak sa waga na malabudang pakatitay mo nila. Na amay ka mata na bangkang gumaka. Na mata na ka upamana langawan na lawas ka na latosan ating nagulangan api sisuwan ko ang gauta ka na panong na masakit amay ka bang upamana kamalaki ang puto tingin mo taka ba sa Korkanua kupasa ka masagi ang puto biyugati ka po sawawa mayaw na iya panubain na kampalan ka na waga na mga ilatutusang kutuwa kakapasarin ko at na paratiyan yan kamabian belangkaw na ayat kailay niyan akalilida pagdaw nasurama yan sa tita nagiti sa baw ayam ni aloy mga umangarap na tiran alaysa al-gharib man ja'a min baladin ila balad walakin al-gharib salihun bainal fusaq pero to mga pababayo ko mga Arab, kana at tigiyan ubaya estrangero, kana ubaya rumarapo, nagyang ko tuwatawa, pun ko isa ingda tumiwalin ko isa ingda tuhanay niya nun. Kaya mata na tigiyan ang mga tao, ang mananangga, rumarapo ang mga tao, nagyang ta mga barasim ba sisi kumanan, amis sasagot siran, sisagiyang kutuwa, mga tao, amia kadakadakan ang mga sungkuli, ang mga baranusya. Na ini sumpat ng Nabi sallallahu alaihi wasallam aswat tigian susakataw apad sa kutwa mga tao miya kasabar ko kapakaw ang kutwa mga masa kasabar na mapumbagian niyan suwalas alaging imbalas ko 50 kan tigisa ko mga sahaba siya kin hadith na alam tigian na 50 na minhum bas 50 kiran na sa katawar kami tigo Nabi sallallahu alaihi wasallam akna ka 50 na mingko so 50 kanuna timo-timoon so imbalason nagiti imbalas ko sa kataw kiran tajiduna ala khairi awanan sabab sa may isa-isa kanu kun ikang gilibuka kumapya nasiran na daketo nila Nabi pudairan ka palairan pamanas supaka ang uto nilibutagin gina pikiran naman yung manu, aya ini tao si ina porpisi. Kundi taman ro siya kasada na tao. Nakagi aya ini tao si ina giyang putuas sa buto ko agama, kuha sa balas. Nasabu isa lim unuan la na aya pumpugan sang puto man na iyarga o paman balas. Agi ang puto mga siyapingan aya mga dagangan na mga libay sa keto na kausudon labi sa 10,000. Yang puta mga daya mo na anak ito na ko na pera ito segibu sa tema na sising sa tema na ritos na bukti sa kamilyo na ile nga kadagay dataw oh na osi kasong sa padi jang tamang kayo kay nakaputang mo sa kadagalian na tao kagi na limalan sa tema na wala mi ang kakamisita oh nasong kasagi ang Canada mga pedadar pa lagi daw Canada to na way kamboyo ka kasirku lawan na kalaladungan ako na taman na hindi sa mo na pupukaw mo igira na taman sa kutuha maawid sa wata na pupukaw mo tama na isa miyalokos na manakan na pupukaw mo na din mamusyon ay suwan lang na gira na waraan na ika di marata ginawa niyo na inuman biya ka din suwan lang sa mga midadari ko surga kaaya mataan na may tuatan tuwag to kasurga ubay. Kakagi asubay na aya malaon nagyang puta ubay ang kambaran siya. Nalani mga dagi ila puditara mamasang tamang akisi ditar na kubutunan. Na aya kalili di siruan na mga raga.
Nagimanang nakabagtangan na nanadin ni kaya kung takasunod sa kisi. Nananamele ni mga nanamangaraga, pumabagtan. Ano yan makalalayar, kagubay adira na sumunod ang mga kisi, aso ba sila sa akin? Na, balasan tanong wala, ay importante na, miya alwitan, agiyang kaya, masa kapapantagan na, inaliw na sallallahu alaihi wasallam, ayamu sabr. Mga guya kapuntang masa kasibarak kinanglan na sumukin ada tindriya ng tol na diniguyag yung puto kasabarian ang kayo nakisigi ka mo siya mo tantang nagamisan oy maganda sa Montero na maganda sa Hilux ayak iya sukatan niya nung nalabu nakisigi ka mo siya mo tuwa tingga ayak kanilin na bang kabudi iperwi dengan ipagutangan aw nasukin ni sampay yang saging pagkudaira na nanay maknanian namin ko liag-ilag kumilang na di ka nakasigi oy madam usip-usipot na sumambusot taluman matakbot na nanasagod na ayaw malayar ka nagyang takapagiraw ka subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah Allahu akbar dakaw na lugawi na dakaw atingi na mata na amay katarim anu Allah na mala adisu pamanakakawasa na na miyak penuh yan nagir ka iya pagalitan lang itang kinupa iswal na naso yun na labuan tanu agi ang kutwa inaliw Nabi sallallahu alaihi wasallam ako pangasasabapan sa kapag nagyang puto mga ragaw, mga anteor, o kapagingod. Ay po din sa minaw na paganayag kapag hindi sabihin kaya dunia na yaman na niyan na pagpamanagadunay sa kaya Nabi sallallahu alaihi wasallam idha takadal amanah tumagnaman amayat yung Nabi sallallahu alaihi wasallam kaso sarib nabadunas yung panaw-taw kaliyon may sarig so ini sarig barat na lagi dagi ang kaiyaya mga masjid dan ibu balay sa giyang kaiya ingad ang kaiya bang samuro pagpabaka po sa giyang kaiyang barang-barang mga ingad ang mga Muslim sa dunia giyang putwa sarig ang ipumbalay sa madrasa na ipumbalay sa hospital na uli na manunumpang si ko mga tawa ito'y pagilan so kamaradika na bun sa lakawak kaya buliukan giyong uta pagpakapuon ako pa rin manunumpang ko kamapi ano daya mga pagtaw na bun miya buliu sa giyong putwa sa tema na kapiapiakan agi miya makasampro na ni kapaka katampariran na miya makalamuta kapiapiakan niran kagaya mo utas sa banda kapia-piakan nila na mga 5-5 na tiro na bang kumin abo na bunarit ba ka penuari nataman siya taman na pupuno dinagbiya mo sa wadi duga puno ang tuwa sa banda kapia-piakan niya na lagi dagiyang kaya pamanaki aruray amarawi na gibong kaya ini tabang agiyang kaya mga ingat araw nagiyang kaya mga pedang mga ingat sa dunia nagyang kaya mga city sa Pilipinas na so upamana ini tabangiran na yapakaisin ang dumiatag kataya so giyagraw siru na 73,000 na rin mo amya ako panundan na mo ako sa dia ka na sumakaliliw na 53,000 na nagunin na ito nga naya kaupiti na miya manik sa 20,000 na dito yung upamana kaya pirmaan nasanga niya makapiragui na ini bayaran na 10,000 sa sapulugi dito sa 53,000 na libro na sumya nga una asukiyang bulingan at para 5,000 na rin ito yung nasusikan na ba na tama ni matulad na ba niya nun miya ko nasari ka na andam niya tag iswal na naso tama sa inaliw Nabi sallallahu alaihi wasallam sa tiyan idha udiatil amanatu fantaziri sa'a amay ka madid na susarig ko pasirigan na yaman yung subangkit at pakatalim magkagal sa lakan natama sa ayat pitir Nabi sallallahu alaihi wasallam na swat tigil sutali kesarigan na dabanian agama
Laban yan agama. Giyan ka na nasarig na ayakap panadanan na iniupo ka na wala ko mga langit tagusulupa na taman ko mga palaw. Kaabay na iyahmil naha. Na siyang kairan sa bayran o pamana kaawi diya giyang puto asarig na iyami turo na giyang kaamano siya kakagi amalay kapiya-piya. Ay, suwal na naso. Wazakatu magraman. Amay kamo masasudyakat ng buloy abayadan sa subayadan na pasikatan. Nabagpusumuwi suan at tamukya na makapadikat diya katakaki na ay manapato na suad na tamukya na andit ni kakaw maang putwa sarag na may itong yan na nagyang putwa ang tunabay ni diya katutamukyan na andit ni kaw maang putwa katakin ko sarag na pagutan niya ko amin agyang putwa zakat tamukyan na andi mo masumasa asudyakat na lagi ubay na nabupusikata di katakaki na makabagay pa na sa diyakat na makadugo. Nasi inyang pa na ipubagay sudyakat yan sa iyong putuha ginawa niya sa tiyan na gani kata so pamubagay na kanar ka na mag-enjoy di kasi na naubang kakalipat so kaya kuita ang magani biloy niya pa nakituwa sumuno ang putuha diyakat yan Allah nagiya-giya ang kanan na diyakat na ginaman na askitan mo nasunta mo kadakan diyakat yan gusto diyakat yan andit ni katambuni sang putuha tao aad na o pamanat tamukya na patot wajib suka pakadiyakat yan na kaumanyan so tamukya na berita nipay na kekebunian nagyang kaya pangitagan nagyang kaya ito napakapilambasaan yan na ito bunian ng utwalangon na matatag sa lawas yan na bisa na magdamian sulit kiru pa ang masakit na oriano po nakakabunian nagyang kaya benangyan na lolos niyan sa tama sa palo na din na pelampu niyan na sapo kapalen niyan lupaman kedesan na magdamian ng utama sakit sa taman din sa kaum ang utoy katalayo misrapi ko kapagati di balong wag gina ni mang katibye taman sa sunabi sallallahu alaihi wasallam na Peter yan malam tamna'u zakata amwalihim illa muni'ul qitru minas sama'i walau lal bahaimu lam yumtir andin sa mga muslim na diran ibigay su zakatu mga tamukiran na suwatiin suwala na pagrenan yang kira na suura na kulangit kaupama manatigin kadas su mga binatang akiras na disiran din pagkatakan wala sa satang sabab sang putua kana nagukap pradagi ang putua dusa ko di kitunain sa di putua dia kan Allahu Akbar walillahi sama ito na pupunalam at tagiso at natamo kaya na di pendiakan kakaliid ng mga karabaw asiran ipkes sa bapan sa kapagpakaw mauran kaanat tu agyang utua mga pautan-utan kaansiran ng makapanad na suda ka na pamakabad pendiakan agyang kaya mga Muslim na agi amato na kaadi mamagili na pumakitabang why nasa sang puto pamana kaya ang kira sang putua ikalima arapon Islam na gina benar ko tuguran uwi na ilay tanong sa mga panaparantan kaayaki akalini na kulapis ang putua taribaso kakagya diptehumpi agyang putua panaparantan ikira na di penang pagkabalik sa templa yung putua pulago na niya pulago na niya ang kayo nakagi sa babsakyan sa baraka kami rak sa yung putua di pendidikan na adang penutuan ni tegumpi agi ang putua ito na abay ni parapranyan ay bumito ko niya na miya ka maging aya miya kada-kada na siyo putira na miya lang miya kada-kada na kaya ka siya ng tapirakan lumaday daw na sobra sa gira mata na siya kan parate na iman to na sa mga bubuisa kalasan na mitulay mata na kay gira napupumakaw masiran kung mga kilidawalay miya ka masiran sa kayudan na miya kada-kada lang kay mga sirot so tira ng mga blackbug kinila lagi ang putua anto na abay ni pamulan na lain yung man so mga buwan sa wato
Kagod panalabagaw kutwa kayo niyan. Nago siya sakit na mirarayon. Na minda kalaso, mga bada kapya mamun salo ang mga lapit. Nagina na surara yung kutwa. Di ka pendiakat sa taruto kung adnaw pumana may pendiakat yan. So gina. Ini tunduk Nabi sallallahu alaihi wasallam ang panganinta di kanuron karayaan na wata'ar rajulu peratahu mau masumasa asumama nasi ipagpasilot kay karuman yan. Mana niyan na gagalang-galangan niyan sumama na ayaw masakiton naging puto kasad ganun mga mama. Abnaragi at tigyan ako sa kanimarangit sa sudolay nakagiririmot na ako punong karuma. Ririmot na ako niyan. Kaya mana niyan na makalakad ako, makapakalakad ako niyan. Na mau masaginan ni maulaw-ulaw kapag paginataw na ilan nyo man ang puto hadith. Aamayat yung Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sa ayaw mabaloy ang mga nakuda yun na sumangaratar ka no. Oay. So mga alar kami kambaradusa. Wag niya kung bukhalao ko. Nag-aya kakasar ka na sumangaliligitar ka no. Wa amrokum. Tahtani sa ikom naguso. Kaling-giling ibutado ka magpaginataw niyo na ayang babay-baya na sumangakaruman iyo. Fabatinun ardi aulalakum nizariha. Nasutian lupa na tumarong kanurun kagagagadi di sabakan pun matatahu ulit lupa. Ay makna niya na tumaki abak kanun mira utak ko mga arwah. Adi sabakan pun napagbaka ginawa sang kaya dunia. Sabab sa kagiyam niya binasa buong puto kapag paginataw. Nagi karniyan kakagi alagi du ayam niya kapam ko na sumama. Nasi karungan niyan na ayam bubaya-baya. Sa lagi doon sa kanyang pwede kong makapat sa tala. Kakagias kanya ni Malay Chokay, nasige karuman yan na ay prita na sa wata. Natigin na makakangkamanwa na masukata. Oh, na ayan niya na pakapagpumipi. Ay, suwarla naso. Na miya kalin di so papakatigyan na miya kampupunga. Gina na yung yaw-law yan. Na miya bari yung sumusoy. Antunad na ebutad kapagimutaw. Na. Wa ka umag na gumawas sumasa agyang kutwa mga tao na dilan ikapdi sumangay na iran. Okay. Dilan pagadatan sumangay na iran. Dilan na sala na sumangay na iran. Ayahi akalilid na gira na lalayon dun di makambunaw salo suina sabab sarata ginawa niya ng kuwatay. Tiyakan mo na yun. Na mga lainnya doon siya, kasagin na kapusan naging na hadith na ron tanong kento kawayo anto na umma aging kaya pagpangaluin tanong kato Nabi sallallahu alaihi wasallam. Man to na ayak kalilid na mga inairan na dilan kanunuan kakagiriya lagi mo miyarong tabura. Lagi mo kiyaran sa nasaan kada miya lang ang ipan. Na di pa na mata umagabaw kada. Nasa kanya na idukada. Adi niya nakatawan na inom niya kaso magibisi ka po nakiina yan. Aino kaya tapisan ng puto sagay na malungyan ka po kiwata yan sa kinindiruma sa inyan. Na oriyan yan nakagi-imira o tiyan alungyan na di yan kanunuan antay na yan. Sa tama sa adong punaki kaya yan si ina yan. Kakagiri si ina yan. Miya kakikibi budalya nakakabiya minitulo din lupa ma. Dar miya labot bagam. Na din yan mula na sa mula sa igira na isasayan yan sa bagwaraga si ina dito di makikundo sa. Nagiya na ikanuro kare ikaya kalili. Amarat na ikapaginay na nabuboy. Ay nangin na miya kang bubuta pa na miya kadang miya sukini buta ano ni ina yan. Suan lang nasuti. Anto na rin, diri mo bumakaw ang kaya mga lalino. Gira na lagi doon nga kapipikiran niya kinayan, nagmuya iyan na diniyan, nagmula na sa ato. Wal iyazubillah. Wa akasa abahu na mo masumasa. Agyang ko tuwataw na siya maiyan na diniyan pugadatan, nagusukran yan, nagudiniyan perhatian siya maiyan. Ilan yung manang kutuwa, sa katawa mama akiapan talaga kapatay at yung rin na bibulyaw ka po sa kanya ayan siya niya naging putwa karata yan kapulos
tanto madakal adi imang gulola awaki iya pagpagilay wala sa kaila mata kapala sabab sa giyang kutuwa kan adusya ang kutuwa di ka pupipi panalos na wa adna sadiqahu agumaw masumasa aayan niya na matong sumulayo ka ayan adiso mga wano mga insano niya mainalusin na yan ino man na rin niya kadakdak liman tuwa ketupo nga mga kaudan daag katunda sa namapya kakagi lalayon din ang uta agakaratao na ginawa ang palados na ayat na piyang unutan niya na laman ay patutuno ginawa niya gari ilang kao naman taama kaon unot ka man nakamamanakutan unot ka man nakamanakutan na sumong tasaya gari may lengkaw to gari may ako kita kaon na uwe itaro na ayaw magpukiyaw rin na kaya bahang kawan ko mga udal siya ay sulat wa aqli marrajul makhafata syarrihi nagumaw masumasa apisa kasakaw na giyang kutuwa mama kasawab sang kutuwa kalak o kamaratanya barat na talib ko mama mo nagira abi ang ako kalilimod na lagi doa alala na miud o sang upanataros ka o siya kasasuntigan o mga gumuda pakakanan niya kan si sangkutan naginto na miya kalala utuwa pakakaib sa dalabay miya kalala miya pararadyo na kabinasan ako kapupagilat ako na lagi itong aalala namin o na mga padro nagyang utuwa mga nakuda ang mga taramusaw adiran di ipagdasan so kamapian o pagdaw so kamapian Anton abay ingat naigira amya kaw makupalilimod na tungan na yung pamasasalaan na tungan na yung pagdatan wala iyazubila subhanallah na wazaharatil qainat wal ma'azif kung masumasa ako binantay sumanga ba'i ay ama na niyan na kaya sirandun sa siya pa sa ginawairan siya kung kipong gumawa ko uratiran nasi ko kay pagpangariganiran ko ang gutairan oy nagusot taman ko suwarairan oy na andid ni kapayaganan ng gumod ng kaya uriyan na diyan kaya hadith ang mga katiro Nabi sallallahu alaihi wasallam pagkadansan sa giyang kanan ng pagdang na ubaso sa giyang kaya masa na aya pikiran niyo na upamaka aya pagkain na dusya na magatos 1% na so mga 80% na puon sa ganun makabubay. Kainan po siya sumama, kakagiriya o pamana ebo gingaw na di ka kilay sa nakabubay, nag-ipis doon niya. Suwala na so. Nanamiya kadakdakla o pamana ino kulog sa giyang kutuha, kabarado siya kapun sa giyang kutuha, kaya tagalaw ng kutuha mo. Kabarad na niya, ilay nga mama, di malulubid. Naima to na ino madaklan ima ang gilo sa manaya kakagayad na di imang nabay sa kanabu uba o pamana ba yada karmanian nakaanak kito pala na karmanian na ipagpanalang niyang ginawa niyan si pamana sana ko agi ginawa niya sa opisina na suki iya na ngani sa nisupatan nila na gilo o to yung tuwa miya kapanog kibira ko na magubay kami at kinaguyang kutuwa ba yung tumong ni tetapi ako piniyaw niran ko ang mutati daw sa narin mamag tali wapito nababa sa alaman siyaran naging kaya bubay na puro ali sila dito guguyang kutuwa ginawa niya puro na tinino kayo niya tigil ni puro tigil na kuwan na ginawa niya na tigil niya tigil ang watin ng atik siya na mga ayawatiks. Oy, natigin na dali na adna araw mga manong natigin na oy. Alima ka to wat tigin ni wata. Katay tigin para sa karuma wata sa mga wata. Natigin na ino kan na magiginan. Natigin na diga dito. Subhanallah. Na ugato sa inyo na igira na mismo sa mga sunduro ay din makasubok. Sa tinanto na kami aswa maapit siya mga bayrakan. Mga tuko kami namini parking sa mga kampo. May nga yung mga trang na may atpat na bubay. Ngayon, niyan, nasunod siya mga pakso.
So wala na suti. Naisip namin na sukarumani na pagkasakit. Isip namin na abroad sukarumani. Isip namin na padagat sukarumani na tumirip sa Manila. Okay. Na pirigino at di mo magidano. Gini ng gula. Gini ni masakit ito. Okay. So wala na suti. Na umanisa na ilenian so. So mga watay mga ragad na maluni o kundura isang inakapis mo. Kadid na miyak alala miyak asarang magsang kaya mga bayi. Kung pamanakapakan dalawag sa lima. Pero sa lima ada masarang masusur. Kasangkapan. Amin ni sarang maginang kaya kadaklan si ko pamanakapakan dalawag sa lima. Nalaniman. Yung ka na amin ka na miyak atik siya siya na tigin na palantigin karak na pisugun ka. Na ini ito lagi na ini palantigin. Na ano naman namin yung kalalaro o makina. Ako siguro, na piyang si bagiyang kutuha, at na gumaganda pa, karoon na ni pamalantigin sa dunia. Na aya ka taon ni ganito, na ay bumiya kay Lai sa pisigo, di naging mo tuwa ginawa niya. Takin iba, amini kayo sa dunia ang kalalaluman niya. Suwala. Suwala na siya pantanong niya. Wala na akhiru hadhil ummatu o walaha, namang kulaw lang. Asukunso, kapapantagan ng pagtaw na ipanintayan, sumiyaw na ang mga pagtaw, mga barasibo. Laigagin na ang mga siya, ay pumanintayan sa Abu Bakar. Na diyan ito busumay, naso Uthman, naso Yazid, at tamaniman ito na nagluto ng mga loksa, basta karanitan na pumanin si Yazid. Yazid ay tingnan na. Uba na pag pumaninta ko, Yazid, kapada ng ukutabul wahi, pusurat wahi, apada ng mga khalifa, o mga Muslim, asi isang utama sa akyan ito yan, na sudikat tidawa, na ay paganay makambal sa mga asatin, mga lansa ang pagdaan na kukabata sa utama ngayon ay pakisunod na giraga na siya kina Yazid bin Muawiyah. Aginan surido-rido mga sila. Naiman to na kinanglampan na may nang kang kaibabu akida si kung kapagagama. Kami ni sampay saad na mamati na niya magulama. Aaya kapitian naging ay asaira. Na aya ka sakit yan, nagya ko ng kanan aulan. Asay na ng mga Muslim. Nasungay ko na nabubuy. Nasukonsuala na susumpa, ganun, mapupuro ko amasuay subalot. Ganun na piya kang buta dali ng wala ka. Ganun na nang sa katiro mga Yahudi, ganun pa na ng matiro mga Nasrani, mga Kristiyan. Ang sulangan na rin Islam na yan na miyak araw magturo. Nagyang kanan ang umamanti na di mo magulama, ayat tindigin o pagulama na asaya. Suwala na suwala. Tama sa diyan dito na daon alawas suwala. Huwag na suwala na lakap. Kataman siyang tatanggi at toilet na kasasalatan suwala. Sige na, pumaka tagay itutuho ang kamaya-may na at namaya mga isuwaso. Lagi na din na di mamagulama. Khimar. Naaliota. Kapag sasapang yan, nagito yung kamar. Nayamanan yan na mininong siya kinto. Sa ula po, nagyang kutuwa asal o pamanawaraan o kamamano siya ron, na kaya sapangan, na ayam yan tamparaw nakapamato. Minilak sa drug, na kaya sapangan ng kutuwa sa butian, na iya kailan niya ni Karumanian, na baos, kinuha niya ng kutuwa sa na kaya hindi si Karumanian. Miya kadakadakala, siyong bulian si Karumanian. Diuro yan, so mga mata yan. Dito sa nila, mata na si isa Manila. Ngayon, nandiyan, therapy yan yung pangapamilya. Kaya masakit ito, nagyang ko ito ha. Kaya kailan yan, hindi na si Sierra Bonita. Piyagin mo mamumili na yan. Kami ang subong yung pansin na yan. Makatuho ni, miya ka na mamawata yan eh. Nakiasap nga ng kuto ha. O tayan. Suwal na suwal. Na, manay ni na andin na Nabi sallallahu alaihi wasallam ikang bulawlanan na fartaqibu inda dhalika rihan hamra na yawaniw apakawadan sumari ka andu nagyang matakiyatiro ang Nabi sallallahu alaihi wasallam sa rihan hamra apakadansal na andu amariga ayaw ito ay ilatanon na andu mamumubuno nakuto sa niyo so kaya panutulaw wallah si sagyang kanan pumana ano tuwa suratul ad so kaya suwat mabagaran sagyang puto pagtawaan
na di na bakiran tiunan si iko sulod o miya ka pito kagagawi ang miya ka anto na iniwalo kadadumdum na di mapatagi ang kutuan o misusugat kiran abito yung sarihpan akin aayag ko ang kala ang tapunan niya na lagi-lagi ipaswara ko agito so ando pagyo po Israfil alayhi salam sa dunia na ayag ko kaya kita niya na lagi ipaswara ko na ini pantang wala sa liyang kutuwa pagi nga na liyang kutuwa pagtawaan na di na bakiran nila po sa katulong. Mana niyan na umaad na natin Nabi sallallahu alaihi wasallam na kada sa nakadong dumabagran na anda sa Yolanda anda sa mga pabluwa miya makauma. Why? Na di tunog-tunog bagi kay mabagran pagkagaba niya na diyang kay pumana. Tsansa kadarumpan niya na kita ko wala. Wa maskan na yaman yun natin Nabi sallallahu alaihi wasallam kapag kawarkan wag yung kanan ng mga pamaloy makna niya na manusia na kaili na yung kutwa waraan yan buntalin ako kabugali yun na anto na yung manusia na di tano si kailigan ke masaan tanong na sangkay mga padengan sa dunia na nagkato nakaduyulo na kanakato nakaan na matayman niya na ad nagkato nakaan dua kata makatali kuda ada puna kumana magikom miya ka dakdak lapis piyama manuid na mga tao na ada puna pamana kaya ang saulo na yan mibuli suklo niya na uno aso na adna niya alin so uno niya na mibuli uno abubuy wala na so padu nagi ang kutaba iya anto na bay ni diyan isipa sa Quran mana niyan na mibuli amu nagi na wakay ito na namiyang lola ada penamilya kan na dia po anian sa Quran si sa mutabaw ato ini na lumi ba niya niya na dali na pulos mala di sa kanyan na pangapa dito sa dia pamanoy na wa kadafan na nayawan yun na ting Nabi sallallahu alaihi wasallam makakedah sa lakan nagiyang puta pang matatampag ang mga yun ayat kasang takiat tempat umunai. Ayat na macam na kaya tampunan lagi ini lagi na cuma mengadar pak mibun ikut dia macam makai gelas sugar. Na ayat kasama dalam. Dalam untuk madam sama dalam nama mga tuan itan usan. Na kenapa bagianan dia salah bedu. Na gina sore otak tanur. Na dia tu bayar buni. Ayat na miat abnang tasasi lang ini tang bicara. Na mapakaya adam pa na may tundusan mas mala adi yung ayaw pamanakyan butingan na namin wazalzalatan na nayawan niyo at Nabi sallallahu alaihi wasallam so mga linog ang makaptubog na ayat na kapagpagaadnanan na samab sa giyang punto ang mga alaadusa at imang lola dahil dagyan pamanakyan inaloy tanong kapapantagan din sa giyang kaiyamasa giyang kaiyang pamanak yang aduitan wakatu Nabi sallallahu alaihi wasallam apakat taling masih urian umasanian asan sa kapantagan si na ay tumaki abadin awas na lamay na si baling sa giyang kaiya da kapatay sa kayo narunian din newa apakadal sa nung kapatay amay kadinyan kesunsang putuwa kala fitna kami sa dalmay mi ali Nabi sallallahu alaihi wasallam yusuf ayakuna khaira malil mu'mini ghanamu pagkamad na tigin man na isumasa aayak kung budaya miya kapi-api at tamu mu'min na sukambinian mapagpakunot yan at tigin man na isi isang kuto mga rindib agugyang kuto mga darpa apuranan mapakapupunat tibyanon sabab sa kaya ganatin yan sa dalmay puon ko kaya pakalan no fitna sa dalmay naroon yan ang panayawan so kapatay roon yan ang sigo iswala sa suti o pamanasipo gina kaya mana ini ditanong tuman na yung pakatasan na kung ditanong pakadakalan na kaya na di makapreribuda kulipatasyo kaliligo na ayaw mga importante si na makaumakano ng bilubukan sa mga pera kasi datan yun na suwa tayo
buat na ako iwaraga gina siyapan niyo sa kanyan kauwan na niya kalala akya sabapan sa giyang kaya pa ko kaya malatiw ba nagiunta ka ba sa Burkan 80 bagi nasi misa sabab ko mga bay nasu anto na bay pulong bagi nasu mga pulupo man ako kalala sa tama ni man to na miya kalad naging kalalalungan untuk yang tua gino yang kagak na penutulin niya rak na pumasayro pati na pumunito kan namanya kapag dala na kaya 2 taon na petegil na ko ilan na tigil wah na tanto na tigil na mga tatai kasi tigil di pa mag-eskwela sa kanana PMTC wah na natama sa mele at tigil naging nga isa na nandun niyan ng tuwa pa siya mga gitar na tigil na ubo ay mapipikiri rak na tigil na pirak na kateso miya koleksyon na mga sa muto at tigil na magaribod na kuha niyo lang na asara tigil naman di yung makangulaw na sa lagida na wah ay ganyan ganang kami so na dito to dito ka na ori ko pagka na sa marawin na pa siya dito na ay gito susi bumalik sa kagaya wah agi iligan na sansad kapag mga mubay mga Kristiyan na di kapag ubugyan ng mga lanusa wah na sadin sa kadang-kadang di upamana galibak sa kalalalungan abo ba yung Kristiyan na mas madakal sububayaw ng maraming naging kali na kanabo siya Pilipinas why kataman sa kaya kablangan sa kaya upang na mga mga Muslim kami alway na nung Nabi sallallahu alaihi wasallam ang pagkamasumasa ang pendekatan sa mga bayi ay na niya ng buto na nila nagyang putuan lilini o ginawiran na pagkaumanan mong walang puto masig pita kapag inataw sama piya sukawasa na dunya ng mga kadam pamana kami kapag inataw kasabaw sa putuwa kada-kada puto ay masa okay. Udi ba miya kadesyon sa karakyan sa kanya ni kaya desyon miya kidnap kaya gunungan miya kapatay sa tudiyan misa na palay dito yung akal miya lalaw sa pagari niya miya mo sa tumanay niya na dun na kapipiya na kung kalilintan o ito kagyan na ito man nakapitubintaw na padag na ng sangkupa unga o kaya pa ka na kambara siya ako lumatas maong wastagfirullah li walakum wala sa mapya wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah walillahilhamd. Alhamdulillah sebab sisa dia kai maana alintano oy sisa dia boto kapay dengan sisa dia boto mga PPSUN oy sisa dia kai kat pemagiratan wala salib oy kamaro tamapian nalimo anan wala oy nagiti sabab asitan kedua si isa dia kaya mga ulama tanong si isa dia boto kama pian maana ka ke di bisa o mga ginotanong si Iko kari nga saan alhamdulillah so masagugon maliwanag oay diyan kaya kaya panutula diyan kaya lintano si isa diyan puto turuan oay na so darong kasarugudi na miyaw maso oras maana ipagi sa iyo alhamdulillah tayo mag-isisa okay. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ay pakai seakan lagi ang foto seakan. Miya ako sa pira. Miya ako sa pira. Na napipinta ko din na di ako bugal sa amin kasi akan nini pangbungi ko mga seminar amin. Ito na ito, miya kasuldo to ko sa iraan na amel sa dalamay na ayakap na riyan naroon nakadumibagay yung utuwa sakat ka kasiran mataurun bagi-bagi ko panunumpangan na yung utuwa sakat ka na gumapad siya sa kutawan wasin kamatakat wala amilin na alayha o para kadang kawan sa report na singkad ng pugan sa kuta amin ang kuta diyakat ka agito'y isa sarat alala
akakita rin mo yung kutuwa ang tunabay niya. Kaya ibarat alim na kanabang malaka meto na Oh, sa mo to na ubay barat lagi mo to kaya pakakuha nga sa buwan na sa mga nisab na si iyo to kiram sa sadaka gimana na sadaka na kepadungian na giyang kutuwa apoy sa luman na mori ay makna niya na kerending ganin ko kapangan na gitu. Alhamdulillah walillahilhamd. At apa ni pakaisisan? O ay kakaisumay ka. Yung maso oras at kanumi ka pa makaisi. O ay ka pa mo. Siya pasan ka no? Pakaisi. Durian ada kantong alis dito. Ano mo nawatan yan na maugat. Na kaya tuloy niya bisa ay baka na magsasata sa alinog. Sakto na ako luto. Baka mo dinuri. Kaya pa ba nagya maugat mo namin di may pas na sa alin. Meron talino. Meron talino. Riyaw talino ba man mo? Kaya nga ba mga lokasan. Oh, ay. Masuk mo ka pa riyaw talino ko. Iyo ta kaya utaw na linog na din mo to kuan yan bitiaron si ko agama. Sabay ibarat na basan siya mo tarot na linog na kateswe ni paliwat to agama. Ada ay mana niyan narawat tong alinog na pakabugra nga swiste ko para ka susibo nga wala. Sabi ko kana paya kana yan na nabud na ano niyo na importante na pakabugra tasin mo kasi kuan. Kuan. Kenapa ibarat nari talino na balagi lu. Kaya ginanil ko na mga loks ko. Oh, ay ginan so na sa buto ng mga loks. Gitu da tibu agama paliwat o mawat tiga akes kapanagin. Itu ay amat napakabagay sa Cebu. System part wala mga pani. Iman to amagan namin akala sulit ko na tahun ketambudi na. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Alhamdulillah walillahilhamd. Masagud maliwanag ko ay iman to na maapirig tiyan tanong na natin. Sa ulan na niya kapira makaplino ko ba? O ay mga sanay na ko na dito. Ang tapan o ay kuan. Maalis na sa mga para mga doon di ang alintanong. Na. Kano saan? Saan? Pakasya ka na saan? Napakaisi ko. Dapay sa mga mas kafe. Na last pakaisi no. Sa kulungan. Pakasya ka ng kulungan. O, isa pa napakaisi. Sabat si Sadya mo tamida ang tanay mo gagawin ang mimbarahan na o. Sabat sa ang tanay mimbarahan na natin pala pa rin pa yung isotaw na. At iso di niya katawan na makapigon ito na ito. Miyan isan. Yang mo to kusog, yang gerahan na mo taulan, jualungan. Na ba makapipig sutaw? Why kana ba? Aman ta sumi pipig. Mana niyan? Why? Na iya ko akuan na makapsumbay nga sa salatul kusog. Gura atasun na. Nakagigil na dito ito kawan ng minggarahan na ako sudah. Ay ay makatitindig na ito na naipapaliwat yan so kulaw na ko pantak ko agama. Nanggarahan na napakalakap sa dalamay na. Natindog din sa mga ulama katanak iyaman anin na siyempre nga sa salatul kusog. Salatul gusto ko. Gura atasun. Nanawatan no pananawakan. Oh, nanduan tanong na yung utangnya ting sa mga tunganan o ay makapasilan sa mga Muslim kanyo mga watatan. Insyaallah. Amin ya rabbal alamin. Ya hayyu ya qayyum bi rahmatika nastaghith. Allahumma bi rahmatika narju fala takilna ila anfusina tarfata 'ain. Allahumma inna nas'aluka bi anna lakal hamd